Ipariper mo kit di ata, nagbambanog ka lang. Adi nga ron ba, ak? Adi ti maday. Uri kahit ko'y paripar. Nung makita dati kasi nga pagay ikaw, ripirin na kata. Di na pinalugay. Tataman di kahit ko kanyam. Sige, duwa titid ko nga isrinain. Ay. Asa nga dumakto lagi ti pagay ko no kastoy. Si kayo mo ti dumakto nga ruot. Kastoy na ya. Agaawan yung mo ti sustansya giti pagay ko. Di ka lakit akong pagkatang na gamit ti pang ruotan na yan. Sapay tapta, nakalaka ti pagay. Lalo na pa'y 15. Hindi na mapanulo mga jimpayan mo nga ingina mo. Makasulit mo ti manalon. Malpas ko na tataw. Ako ang gatidog. Konto pa yung pang-upa mo, titao mo. Hey! Grace, narurutan pa lang ata. Kinapos ko nga raw. Tumama ka man tan. Root. Napanggalat tayo. Nagpasipti ko ano ni. Napanggalat tayo nga sirmunan na ak, nakansyawan na ak, pero kinapinta sa bagay man. Nakarurutan ka talo mo. At ako nga pinagsasaw dito ka tinulungan na ak. Kutulungan kan tulat ta. Ipariper mo kit di ata, nagbambanog ka lang. Sunto mo la presyo na. Presyo na ito mala 15. Adi nga ron ba ak? Adi ti maday. Uri kahit ko'y paripar. Nung makita dati kasi nga pagay ikaw, ripirin na kata. Di na pinalugay. Kahit mo gapasin talatan, ngiming gudwa sa tanto ipatulad di kalsada. Tano ko magiling. Tapay lang mo bala mo mikigudwa kasi nga ti pagay ka. Alamang lukot ti amom. Kahit di gawin tayo, no? Wala ti may tulong mo dito eh. Sinal daw malat na nga ang maalam. Ay, bak. Hoy, nanak ng tete nga ta ni bak. Ay, nagkapuam. Makita yun lang ako nga dabit-bit ko, hindi naggapo na di taltalon. Makaungit ka kidamdamagin da kalaing. Masyado kang hot. Madidaki kasta-kasta, nawan tinaalak. Kahit yun, kahit ikulungkot di screen ko. Pinagungot kan. Agdabdamag na tao ka. Kasano yung makalat yung screen mo? Kalakalawang. Tapos dapat abo na eh. Kasi natangipon mo. Kurang. Iya, mati. Screen na. Ibuli lang mo. Hindi ka na makagatangain. Pakialam mo ya, kaugawat paggatang ko. Yan. At screen ko di balay. Baka kaya mo. Tid ko lang kanya mo. Baglada, pag-alalam ti si Daom. Paiso, asla mo na sakit tinakam mo. Ano ko mati pagsakita na akong kau? Aglinong ka man. Nagnisit ka lagaro din. Titapi ka pututan. Sige mga rod. Parang damaalak to nung ano, napagpintas di screen na di mga kwa, itod mo. Tsaka agkararag ka no ka, tanong ado ti malam. Wow, nusay yung mga ni Baak. Sa ibulong mo manatan eh. Malati ka pa itita. Puma. Kabubutang mo ti screen mo ni. Tamtama. Ay. Mati, tanong ka pa itararamidim. Kapang ko nga kadalan di screen mo di balay yun, Andres. Excited ka mo. Tamtama mo pasit ah. Kaya mala na yung screen count. Nakasukat na. Sige, wala niya kasukat na, aramidak, Andres. Tataman di kahit ko kanyam. Sige, duwa titid ko nga screen na yun. Basta maruota mati talo nga silong ka. Talo lang. Nagbasit mo din. Okay pa may sabanos. Ay, nagagitmit gaya man, Andres. Kanapin mo itakdakdal mo dita. Inkaruutan na ni habang nasama pa'y. Tanong malpas ka, diretso ka di balayan. Painuman ka, paino ka, di ka pinmanganan. With soft drinks. Nice. Taman, tigay kahit ko kanya man, Andres. Bayam, 30 minutes, nalpas ato'y pobram kanya kon. Saka na maji ko ha. Aji mainom, aji soft drinks. Garaw mo malin, Andres. Kaya ko pa yung tali magsimot ah. Oh, nakatulong ako niya. Isa nga trip mo talaga. Ate lang maggayam ka.
Buyandak no kasan nung nakapardas, Andres. Di ta ka nga mas pakin ng dries. Pati pagay, maparot. Lalo nga awan maganganap mo. Di takan. Papa naman ay. Kaya gawid ako na. Ano Andres, napardas na mo lang. Saka ng screen di dyan kan meriendahan, talipas ko atin. Oh, kisti sabanan, napasubot ako. Ang may karatanan bagat ko tatta.